guys! Welcome back to our YouTube channel. Nakadress ako ngayon. Charot. Para akong malaki. No? Pero hindi ako malaki guys. May ano ako. May suot akong short sa likod. Kaya kahit itaas ko man yan, may short ako. Charot. Inayos ko lang. Kasi parang pabalik itong ano na to. Itong dress na to guys. Nabalik ko lang to sa Ukay sa Pilipinas. Ukay. Online Ukay. Ayan. Magkano bili ko ba dito? 80 pesos? Parang ganun. Online, ano siya, thrift, online, ano, basta gano'n, pinost to dun sa online, ganyan, gustuhan ko siya kasi may mga, ito guys, yung parang kakulay siya ng skin, ganyan, so, yes. So, ang dami ko na namang sinasabi. So, ngayon ay magagawa tayo ng salad. Magsasalad kami ngayon. Anyway guys, today is Sunday and, yeah. Kuha tayo ng salad. Anyway, Sunday, huy, gagi. May 1 ngayon, guys. Ano ba yan? Kalimutan ko. My God, charot. Ewan ko ba, kasi sabi ba naman ng aming guro noong kahapon shownes mo ka na hindi. Tanggalin ko to parang may maano na yung nandito niya banda, Gagawa ko ng salad ang aming, bali hapon na guys, alas 5 na, salad ang aming dinner. Pero gagawa ko ng churros. Yeah, because we're trying to eat healthy as much as we can. Because it's important guys to, to maintain yourself being healthy. Okay. Kasi we're not getting any younger. At yes. Nung una, yung aking Diyosawa ay hindi niya gusto yung mga ganito. Pero talagang ko siya, ini-encourage ko siya na kumain talaga nito. Sabi ko sa kanya, it's good. At yes, guys, kung mapapansin niyo siguro, ay sa mga post ko na kumakain kami ng salad. Kasi na-encourage ko talaga siya tsaka prutas. Ni-encourage ko talaga siyang kumain dahil it's important sa katawan na merong gulay. Yes, so yun. Oopsie. So, katapos ko lang maligo, nagpatuyo ng buhok at ang galing ko nga ito. Ang hindi Kasi nandito ko nilagay itong, guys, dito ko na lang yan. Para pag nahugasan ko siya, didiretso na saan. Anuhin ko lang, hiwa-hiwain ko lang ng ganyan. Hindi naman nga kailangan hiwain to ng Tatanggalin ko lang itong mga ganito niya. Tapos, malagay siya. Kasi ako guys, mahilig ako dito sa salad na to. Sobrang hilig ko guys sa lettuce. Nung nakilala ko yung lettuce. Buti na lang talaga nakilala ko rin yung lettuce Yun, nung nakilala ko siya, gustuhan ko siya at hanggang ngayon gusto ko pa rin siya. Kasi wala akong masyadong makikita dito na gulay na yung tipong gulay na sa atin dyan. Guys, halimbawa, punta ka ng nagpapakulo pala ako ng nagpakulo ako ng 2 itlog para na dito. Kasi dyan sa atin sa Pilipinas bibili ka talbos ng kamote, bili ka or else kung wala man, kung nasa probinsya ka man, tatanim ka, ganyan. Dito wala Ang hirap maghanap guys. Pag pupunta ako sa Asian store, siguro madaling maubos, kaya ganun. Natanggal ko tong matibigas. Siguro madaling maubos, kaya pag pumupunta ako, wala na. So, yun. Kasi medyo malayo sa amin ng Asian store. Ang malapit ito sa amin ay Turkish siya na store na merong mga kagulayan man na
Maano mo lang, okra, ganyan. Nakakabili ako doon kasi lagi silang may gano'n. Pero yung pang Pinoy talaga na halimbawa talbos ng kamote, kangkong, hirap ako maghanap, tsaka ng ano, yun. Tapos meron ako dito guys na isa pang tawag ito, avocado, meron akong mangga, nalagay ko rin yan. Tapos, cucumber, binili ko ito muna para ano. So, yes. Kalahati lang. So, itong kalahati ay cover natin. Cover lang natin siya ng siya. Pero hindi sayang. Diba, oh. Gumawa ako kanina gumawa ako ng mix ng pang churros. So, mamaya, pagdating ng asawa ko, ay tsaka ako magpiprito. Merienda. Para, alam mo yun, may merienda pa siya. Ilagay ko sa plastic. Alam niyo ba guys, gumawa ako ng salad. Tapos, hindi ko sinabi sa asawa ko na yun ang dinner namin. Tapos pagdating niya, nung nakita niya, sabi niya, Malavi, salad? Nalungkot siya. Kakatawa itong asawa ko. Nalungkot siya nung nakita niya yung salad, guys. Kasi gusto niya yung mga, pero, yun nga, lagi ko nga siyang in-encourage na kumain, guys, ng mga prutas. May prutas ako dito, guys. Tumataba siya, ganyan. Hindi naman sa lagi niya sinasabi na ang taba ko na, gaganon siya. Wala tayong magagawa kasi sarap-sarap kumain, di ba? Sarap-sarap kaya kumain. So, that's life. Niloloko ko siya, sabi ko, at least, hindi, pag nakita ka ng magulang mo, ay hindi sila magtaka na baka hindi ka pinagluluto. Pinagluluto kita, baka sabihin na na pinahabayaan ka, na hindi ka pinagluluto. Charot, wala namang ganun. Kasi, inaano ko lang ba siya, para sabi ko, at least, para pagka dumating yung panahon na wala na tayong makain, ay mataba pa din tayo. Matagal tayong lumiit. Hindi nila mahahalata na wala tayong kinakain. Ganon. Charot. So, yun. Sawa siya. Ayun ako po. Ito guys, yung avocado. Pero hindi ganun kadami ngayon yung ginawa kong, hindi, ito muna na lang. Yung mangga. Hindi ganun kadami yung ginawa kong salad ngayon. Kasi nga, kain kami ng Pagkatapos ko hiwain ito, ay luto na yung itlog. Oh! Bakit parang puti siya? Charot. Parang hindi ko nakikita yung dilaw. Uy, parang sira yung... Guys, may sira. Nabugbog yata ito. Bugbog siya. Bugbog siguro to, kaya ganito to. Tikman ko muna. Naku, na-toothbrush pa man din ako. Okay. Hindi naman siya guys maasim. So, pwede siya dito sa natin. Salad. So, here we are making salad. Tsaka, yun. Yung ibang ito guys ay itatabi ko dito para ikakainin pa akong mga mangga. Diba? Pagka gusto kong kumain ng mangga. May mangga ako dito.
Tapos yung avocado natin. Bukas, bibili ulit ako ng... bukas, ano kayang balak? Alam nyo guys, iniisip ko na agad kung ano yung kakainin namin kasan. Alam mo yon kasi, ganda ng avocado ko guys, oh. So guys, this is our salad. Another salad. Ooh. So yes. Guys, so ayan, niluluto ko na pala yung aming tawag dito, churros. Kasi maya-maya ay darating na yung aking tawa. Diba? Saan napupunta yung ating ano yan. Bale, may mga luto na pala ako guys. Ayan na sila. Oh. Charan! Lagyan ko yan ng ano eh. Ng cinnamon na may sugar. Pero, I think I'm gonna put pa ng another sugar dyan. So, yun. Meron pa ako ditong mga iba pang hindi pa napiprito. So, nandito sila sa baking paper. So, meron pa akong 6 dyan. Tinuluto ko pa yung iba. Ating salad naman, ayan na siya, oh. Medyo siya ngayon, green talaga siya ngayon. Kasi nga, tawag ito? Ano lang yan, avocado, tsaka yung lettuce, tsaka mangga, tsaka itlog. Yan lang siya. So, simple lang. Wala kasi akong carrots, tsaka hindi ako bumili. Ayan, so yun, ayun ang aming pagkain ngayon. In 44 Partien sticht einmal mehr Superstar Kylian Mbappé bei den Franzosen heraus. Bereits in der Gruppenphase trafen Dortmund und Paris aufeinander. I'm fat, Malawi. Frankreich verlor der I'm BVB fat. 0:2. Zu Hause wird BVB heute Abend dann noch sein. Ich glaube ehrlich gesagt, das war gar nicht gut.